Hey, what's up mga Meg? So, for today's video, ato may sa Dumaguete. Thank God, wala na si Bagyong Baksang. Wala na si Bagyong Basyang. Kabiyahin na ang laagan. So, sakay may tricycle. Ato pa ng mga terminal. Nang mas ko mga Meg, parehas at itin. So, we're here sa terminal. And sakay na may bus, padung sa mga talungon. Medyo taas yun nga biyahe. Walay ng sugo. Pinay ng imbay. Thank you, Tita Marilyn. Ang Tito Antone. Kay pagkuyugon nila tumaro. Sa among si Kihor. Binchoy. Hi! Idan. Da, dili halata. Excited no. Dili manggod ko laagan. Sorry kaayo. So this time, another bus na pod. Amo ang kisakyan. From Mantalungon to Bato, Tampiport. Labis, daga na good. Pasahero mga mga mig. Pulos mga alpam. Parehas na ko. Sarot.